Yo yo, call out makagagaw, what's up? Yan, ito po payo ko sa inyo. Call out po sa inyo, boss MJ, makagago. Ipalaban nyo ako sa rob mo yan na sobra ka butbuton. Minamaliit niya ang Bisaya. Shout out sa iyo, Rob Muya. Tingnan mo ang abilidad. Rob Muya. Pinahamon tika sa boxing. Taga Cebu ni. Bisaya lang malakas bay. Rob Muya. Nanggigigil ako sa iyo. Nanggigigil lahat ng mga Bisaya sa iyo. Dahil sa katarantaduhan mo. Dito ka lang sa akin. Hamon kita sa Battle of YouTuber. Sana bigyan tayo ng laban ni Boss Makagago. Rob Muya. Sana makaabot to sa iyo. Hinahamon kita sa ring. Na maliit mo kami mga Bisaya dahil maliit kami. Ito, nakita mo to, walang tato to, pero kaya tong lumusot sa mukha mo. Kaya mo. Ganito kabilis ang mga Bisaya bay. Kaya wag mong insultuhin Rob Muya o Rob Muya. Kaya tinatawag ka ni bad boy ng Cebu ng Butanding dahil totoo na naman. Akala mo mga Bisaya ay hindi papatol sa iyo. Ako, malaki ka pero maliit ako, Rob. Pero kaya kitang patumbahin. Maliit ako pero simento ang kinakain ko dito. Ikaw, Rob Muya, anong kinakain mo? Bigas lang. Pero sa akin dito sa Cebu, simento. Pag tumama to sa mukha mo, para kang natapunan ng 2 sakong simento. Kaya mo? So yun mga kidol, sana i-share nyo tong content ko. Sana makaabot to kay Boss MC Makagago para makita ni Rob Muya na hinahamon ko siya. Rob Muya, hindi na ako matakot na patanggalan ng ngipin dahil matagal na tong tangkal. Ikaw, kumplito pang ngipin mo. Tatanggalin natin yan gamit ng kamao ko dahil nanggigigil ako sa iyo. Hanggang dito tayo mga kidol, mga kabungyor dyan. Sana suportahan nyo ako sa darating kong laban kay Rob Muya.